Binitbit ko na pababa. Ayan yung daing. Ayan mga kapatid, baba na ako. Bye bye. Salamat sa panonood. Hello mga guys. Good morning sa inyong lahat. Good afternoon pala. Hapon na pala dito. So ngayon ay pupunta tayo dun sa taas sa aking ina-update yung aking binibilad na daing. Ayan, binibenta ko po siya. So pupunta tayo sa rooftop ng aming building. Ayan, samahan niyo po ako mga kabishi. Ito po ang outfit natin. Ipipihit ko yung aking binibilad na daing. Kaya ayan, punta tayo doon. Aking attire. Ayan ang aking attire. May pamandong ako. Madilim. So you can see. Samahan niyo po ako. Punta tayo dun sa rooftop ng aming building. Ayan. Dito tayo. Ginawa ko siya kahapon, minarinate ko siya ng overnight. Tapos pagising ko ngayong umaga, binilad ko siya. At ngayon, at sayang hindi ko napakita sa inyo kung paano ko binilad yung daing. Ayan po. Nandito na tayo sa rooftop. Ayan mga kapatid. Here we are. Ayan, sobrang init dito sa rooftop mga kapatid. Update ko po kayo sa aking binibilad na daing. Oh wow. Ayan na po siya. Ayan, medyo dry na siya. Dry. Pihitin natin siya isa-isa para maano rin yung likod. Ayan. Maano rin yung likod niya. After 2 hours, ipihit ko po. So, ginagawa ko po dito, within 1 day, tuyo na yung daing ko. So, ano na siya, mamayang hapon ready na to for benta-benta. Kaya yung mga nag-order sa akin, i-deliver ko na lang mamayang gabi. Ayan. Sobrang init. So, sobrang init ba naman dito sa Dubai? Ayan, tiyaga-tiyaga lang mga kapatid. So, 4 na kilo to na isda na binili ko nung isang araw. So, ayan. Nakikita nyo. Mamaya ipipihit ko uli. Gusto ko lang yung maano rin yung likod niya. Ayan. So mababait naman ang tao dito at saka walang pusang pumupunta. Ginawa ko talaga tong pilaran ng isda na to. Yan, extra income habang walang trabaho. Ayan po mga kapatid. Napihit ko na. So balikan natin maya-maya. Pihit uli natin. Babush! Ayan mga guys. After 1 hour and a half, ipihit uli natin yung aking daing. Ayan. Para mamaya, dry na siya. Ayan po, ayan. Pwede na yan later on. Sarap na yan prito. Ayan, din sa mga ka-OFW natin dyan, especially yung mga nasa Satwa area, Dubai. Ayan po, Chaflia and Satwa area free delivery po. Ayan. So, ano to? 5 peraso tender hubs. So, ayan, at least sure kayo, nakikita nyo kung paano ko ginagawa. Ay, binibilad pala. Hindi ko pala napakita kung paano mag-marination para nakita nyo rin. Ayan.
Pang madalian na ulam, ayun, nalaglag yung sombrero ko. Wala, ang init. Need ko matapos. Ayan. Balikan natin mamaya. Kunin natin yung aking sombrerong nilipad. Sobrang init. Ito po. Ayan po. Tapos na. Ito ang aming rooftop. Ayan. Yes. So dito lang talaga ako nagbibilad. Pinisto ko yung bilada ko ng daing, mga kababayan ko. Ayan. Ayan po. Bye-bye. Ayan mga kapatid. Alas 4 na. Ay, 4:30 na pala. Mainit pa rin siya pero tanggalin ko na yung aking binilad. Nagdala ako ng lagayan. Ayan po. Ay, dry na dry siya. Kaya kukunin ko na siya. Lagay ko na sa aking, kasi hindi na masyadong init ang araw kasi lalabas na ngayon yung mga langaws. Ayan o, malutong na to pag pinay. Crunchy crunchy to. Ayan po. Try natin, i-harvest natin. Diba? So within one day nga lang siya, makakapagdaing ka na. Ganun ang nangyayari. Marami-rami rin to. Kaya kayo dyan. Maraming beses na ako nagawa. So, nasusold out naman siya. Kaya, pag walang pasok sa work, tulad niyan, walang mga part-time, ito ang ginagawa ko, nagdadaing ako. Ayan. Ganyan na siya karami. Ayan o. Wow.